The Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal at tumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamala pa rin. Maraming salamat po sa kalakas at taglay namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sapagkat binibigay po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri. Sa buong araw at tamala pa iyong pamulat. Sa pandalangin ng aming Evangelista Waldes Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran sa mga kami sumasi pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa amin, Panginoon. Huwag mo naman tignan namin na pagkasala ko na puso na nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa pag-aaral ng mga salita, langisan mo yung mga salita, patabang likod sa ganang akin, wala akong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Nguwid kami timudaloy papapalang espiritual sa ating mga kapatid sa dako. Ito lang po mga minamahal mga bisita. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, we come to us out and the mighty of Jesus goes out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. At tayo na po yung makaupo mga minamahal at ating po nga ilagay sa ayos lahat. Amen. Para sa ganun, maging pagpapala po ang ating po nga pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. May pumulat sa kapahinutan ng ating beloved na preacher. Ako bumabati ni sa magandang hapon sa ating po mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang pagdako po nyo dito ay hindi po disgrasya. Ito po ay napakalaking grasya. Amen? Sapagkat ang mawawala, yung masamang bisyo. Amen. Mawawala yan. Karamdaman mo, mawawala yan. Amen. Sapagkat ipakikila namin sa inyo ang totoong Diyos na dapat purihin at sambahin. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Same through with our beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming po welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Magandabay lamang po kayo at patapusin po ninyo ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Sa mga Kristiyano, mga pinagpala na po sa ating po mga Facebook live streaming, saan kayo naroon sa buong mundo. Amen. At kayo pinagpala na, answered prayers na, through the prayers of our beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida, ay ihakbang po ninyo inyong mga paa tungo sa pinakamalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Upang kayo lubos sa pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And of course, ang ating pong, we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers po, good morning. Good afternoon. Amen. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yun, at maging sa ating mga beloved workers. Amen. At sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong buksan ang ating pong mga banal na kasulatan. Kunin na po natin yung ating mga Biblia, ating mga kwaderno, ballpen, at itala natin ang ating pag-aaral. Dito sa aklat ng Salmo, ang kabanata ay 100, talata ay 4 hanggang 5. From the book of Psalms, chapter 100, verses 4 up to 5. Amen. Amen. Ganito pang sinasabi, magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Sapagkat ang Panginoon ay mabuti, ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman at kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salit-saling lahi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na palakpak. Amen. Praise the Lord. Dapat hindi tinatamad ang mga anak ng Diyos pagdating sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Katamaran mo na lahat. Amen. Huwag ang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Ating pamagatan ang ating pag-aaralan, the goodness of God. Alam po ninyo mga minamahal, napakarami pong attributes, characteristics. Masasabi nating adjectives we could use patungkol sa Diyos. And may mga bagay na talagang
could not be uttered by our tongue. Hindi pwedeng sabihin, hindi mabanggit ng ating mga dila. Amen? Hindi matarok ng ating mga kaalaman kung ang pinag-uusapan ay patungkol sa Diyos. Amen. Amen. But sa kahabagan naman na Panginoon, tingnan natin, at our level na kaya nating abutin, sapat sabi naman ng Biblia, mga minamahal, yung mga bagay na hindi kayang abutin, tarok ng ating mga kaisipan, ang banal na Espiritu ang siya nagbibigay ng ito'y explanation ba? Amen? Pagkatarok sa mga bagay na yan. Amen? Mamaya yung mga talatang yan. But sabi diyan, we have the omni attributes of God. Alam po ninyo yung tinatawag na omni attributes of God? Ito daw po yung mga ang Diyos masasabi nating omnipotent. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing omnipotent, mga minamahal, unlimited yung power ng Diyos. Huwag mo sabihin mahirap ang bagay sa Kanya sapagkat siya'y makapangyarihan at omnipotent. Pag sinabing hindi lang makapangyarihan kundi unlimited, anything is possible. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Diyos, mga minamahal, tinawag din sa Biblia na omniscient, meaning knowing everything. Ang Diyos tinawag din omnipresent. Siya po ay nandun sa maski na saang sulok ng even galaxy, in everywhere. At ang Diyos tinawag din omnibenevolence, that is all-loving. Pero tandaan po niyo, mga minamahal, the overarching characteristic of God wraps in this one attribute, which is God's goodness. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit ko sinabi yan, mga minamahal? Magkaroon man ng ever-powerful ang Diyos, kundi siya mabuti, hindi natin pakikinabangan. Totoo yun. Kung hindi mabuti ang Diyos, talagang mapapahamak tayo, mga tao. Amen? Pero dahil mabuti ang Diyos, dahilan kung bakit tayo pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen! Napapakinabangan natin yung tinatawag nating omnipotent ng ating mahal na Panginoon. Yung Kanya pong all-knowing, He knows what is happening in everywhere. Sabi diyan, mga minamahal, we cannot deny. Amen? Kung hindi mabuti ang Diyos, mga minamahal, ay siguradong sasabihin niya, okay, pay for your sins. Lahat tayo, sigurado, punong-puno ang impyerno. Lahat po muna pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ngunit dahil ang Diyos ay punong-puno ng kabutihan, mga minamahal, amen? Yan ang dahilan kung bakit, mga minamahal, despite ang ating mga kasalanan na nandiyan, binigyan tayo ng pagkakataon magmana ng buhay na walang hanggan. Bilang in a way wherein tatanggapin natin ang mahal na Panginoon bilang ating tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating po mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So take note, all these attributes of God, nagiging kapakipakinabang sa mga makasalanan na tulad mo at tulad ko because of the goodness of God. Lahat magsabing Amen. Pasalamat tayo at mabuti ang Diyos. Dahil kung hindi mabuti ang Diyos, hindi natin pakikinabangan lahat ang mga bagay niya. Ngunit dahil ang Diyos ay mabuti, mga minamahal, narito tayo ngayon, hindi inaantok. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pinagpapala, lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord, because God is good. Amen. Meron nga sinasabi nung awitin, God is good. Ang sinasabi natin, all the time. And all the time, God is good. Amen? At yan po, mga minamahal, ang sabi diyan, tanong ngayon, what defines the goodness of God? Paano ba natin masasabi, mga minamahal, na ang Diyos ay totoong mabuti sa ating pong mga buhay? Alam po ninyo, mga minamahal, marami pong mga Kristiyano ay hindi magawang magpuri sa Diyos dahil hindi niya nakikita ang kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Amen? Yung ating unang talata, kung ating babasahin, mga minamahal, ang sabi diyan, enter into His gates, kaini. Psalms 100 verse 45. Sabi, enter His gates with thanksgiving. Pumunta tayo sa banal na gawain ng Diyos with
Thanksgiving. Hindi tayo pupunta dito upang makichismis. Hindi tayo pupunta dito upang manira ng kapwa. Tayo'y nandito mga minamahal para magpuri at magpasalamat sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niyan, and into His courts with praise. Kaya ka pumupuri, kaya ka pumapalakpak, kaya ka nag-aawit, kaya ka sumasayo ng may kabanalan, kaya ka nagsumbumabanggit ng mga papuring salita because we want to praise the goodness of God. Amen? Amen. Ang sabi diyan, be thankful unto Him and bless His name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Next, sabi yan, for the Lord is good. Lahat na nakakaalam na ang Diyos ay mabuti, sumigaw ng praise the Lord. Then wala kang karapatang matulog ngayon. Wala kang karapatang tamarin, magpuri sa Diyos. Wala kang karapatang hindi dadalo. Wala kang karapatang anumang rason meron ka ngayon. Because lahat ng bagay na yan, ang sabi niya, on top of that, God is good. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Grabe. Amen? Even from the time, moment by moment, God is good. Makikita natin mga minamahal ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. So kapag tayo nandito mga minamahal, we could only worship. Grabing pagkilos na mahal na Panginoon kanina. Sa lahat ng mga pinagpala, nakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, kayo pinagpala sa lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But we have to accept the fact that there are Christians this day. Huwag na tayong lumayo. Natapos lahat-lahat ni isang patak ng luha, hindi pumatak sa kanilang mga mata. Hindi man lang makapagngiti, hindi man lang magkaraman ng kagalakan sa pagpupuri sa Diyos. Bakit? Unang-una, nakalimutan niya, hindi niya nakikita ang kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Amen. Kaya hindi ka makapagpasalamat dahil di mo alam na pinagpala ka pala naman na Panginoon. Kaya kapag tinawag ka na magpatuto, ayaw mo magpatuto dahil hindi mo alam na pinagpala ka naman na Panginoon. But paggising mo kaninang umaga, the moment na taglay mo pa ang iyong hininga, isang pagpapala iyan galing sa ating mahal na Panginoon. Hindi mo ba siya mapapasalamatan diyan? Amen! Anong hinahanap mo pagpapala? Magkaroon ka ng milyon, billions, trillions of money, napaka-dolyar man yan. Pero kung wala kang buhay, anong silbi niyan? Amen? Pero magkaroon ka man ng piso, magkaroon ka man ng anumang mga bagay na yan, sabi natin, mga bagay na may mundo, sa mundo na ito, mga minamahal, kung wala kang buhay sa lahat yan, walang silbi yan. Amen? Pero ang tinasabi ng mga Kristiyano, mas walang pera, basta't may Kristo sa puso. Pinagpala ng lubos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Magkano ang kwentay natin mga minamahal, magkano ang cancer? Kapag ikaw ay magpa-opera, milyon. Amen? Di pa sigurado. Amen? Pag COVID-19, magkano? Milyon. Hindi ka pa sigurado. Amen? Anong pagkakaiba mo sa napakaraming milyon? Ikaw, wala ni isang daan, wala. Pero pareho tayong buhay ngayon. Amen? Sila nabuhay sila dahil sa kanyang milyon, pero there is that threat. Amen? Nabuhay tayo dahil tayo may Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Kindly, basahin natin ang Exodo, Kabanata 16, talatay 1 hanggang 3. Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Exodo, Kabanata 16, ang talatay 1 hanggang 3. At sila'y naglakbay mula sa Elim at ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel ay dumating sa ilang ng Sin, na nasa pagitan ng Elim at Sinai, ng 15 araw ng 2 buwan, pagkatapos na sila'y makaalis sa lupain ng Ehipto. At inupasala ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel si Moises at si Aaron sa ilang. At sinabi sa kanila ng mga anak ni Israel, namatay na sana kami sa pamamagitan ng kamay
ng Panginoon sa lupaing ng Ehipto, nang kami ay nauupo sa tabi ng mga palyok ng karne, nang kami ay kumakain ng tinapay hanggang sa mabusog, sapagkat kami ay inyong dinala sa ilang na ito, upang patayin ng gutom ang buong kapisanang ito. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo what is the goodness of God. Isang araw, mga minamahal, pinalaya ng Diyos ang mga Israelita mula sa pagkaalipin. Amen? Amen? At sila po, mga minamahal, from that bondage, mga minamahal, the first moment nung pag-set off nila doon sa lupain ng Egypto, pinaka-boundary, at paglaya nila doon sa ilang mga minamahal. Ang sinasabi ng talata, mga minamahal, habang papalayo ng papalayo, amen? Pinalaya nga yung mga Kristiyano, pero dala-dala pa rin nila yung mga bagay na ini-offer sa kanila ng Egypto. Isang araw, sabi niya, no? Sabi niya, sa Tagalog, please. Nung sila na po nagsimula maglakbay, sila naglakbay mula sa ilim, at ang buong kapisanan ng anak ni Israel ay dumating sa ilang ng Sin na nasa pagitan ng ilim at Sanay. Ang 15 araw na 15 buwan, pagkatapos sila makaalis sa lupain ng Egypto. So sila lumaya na. Lahat po muna ng hindi natok pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Habang papalayo, mga minamahal, nagsimula ng mag-complain ang mga Kristiyano. Sabi diyan, inupasalan ng buong kapisanan ng anak ni Israel si Moses at si Aaron sa ilang. Next, sinabi kanila ng anak ni Israel, namatay na sana kami sa pamamagitan ng kamay ng Panginoon sa lupain ng Egypto. Nang kami ay nauupo sa tabi ng mga palayok ng karne. Nang kami ay kumakain ng tinapay hanggang sa mabusog. Tingnan niyo mga minamahal. Katulad natin mga minamahal, lahat mo muna ay tumingin sa akin at pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Tayo, alam na natin yan, na ang reflection yan ay katulad ng ating paglaya sa ating dating napakagulong buhay. Amen? Nung tayo po ay tinawag na mahal na Panginoon, tayo ay humakbang. At ang ating tinutungo na ngayon ay patungo sa buhay na walang hanggan. Tayo'y nasa ilang ngayon. Amen? Amen. At ang ginagawa natin ngayon, mga minamahal, habang papalayo tayo, mga minamahal, hindi natin nakakalimutan yung sarap na ino-offer ng sanlibutan sa atin. Dumarating ang oras na gusto pa nating bumalik muli doon sa ating mga pinanggalingang mga buhay. Gusto pa natin na mag-disco. Naiinggit tayo, buti pa sila nakakapanamit ng spaghetti. Buti pa sila nakakapag-disco. Enjoy na enjoy sila sa kanilang buhay. Ano ba ito nangyari sa akin? Nung ako'y Kristiyano, napakainit ng aking damit. Mahaba buhok ko. Pagdating ng linggo, masarap sana, nandun sana ako sa mall, nandun sana ako sa beach, nandun sana ako sa mga lakad-lakad kung saan-saan. Kinaiingitan natin ang gawa ng mga makasanlibutan which is offered to us before. Amen? Ang resulta, hindi tayo nagiging masaya kung saan tayo ngayon. Amen? Kaya nga hindi ka makapalakpak eh. Kaya nga hindi ka makapagpuri ng todo eh. Kaya nga nakasimangot ka parati. Amen? Dahil hinahanap at kinaiingitan yung in-offer sa'yo ng mundong makasanlibutan noon. Amen? Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ang ibinibigay sa atin ng Diyos ay pinaka-the best para sa atin. Amen? Mas higit pa kaysa mundong kinaiinggitan mo. Sapagkat yan, mga minamahal, sabi niya, God always give us the best thing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, mga minamahal, habang nandun siya, sana pinatay na. Kung papatay na rin lang kami dito sa ilang, di sana nung kami pa ay kumakain ng todo, katabi pa namin ng karne, masarap ang pagkain. Amen? Mas gusto na natin yun, mga minamahal. Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, sometimes tayo po'y pinalaya. Dala-dala pa rin natin ang gusto nating bagay na ino-offer na sanlibutan. Pero ang sabi ng Biblia, lumaya ka diyan. Amen? Amen? Lumaya ka diyan. Hindi yun makakabuti sa'yo.
Ang nais ng mahal na Panginoon ay pagtiwalaan mo at tanggapin ang inihanda ng Diyos para sa ating pong mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga mga minama, sometimes, para bang, di ba tayo tawag natin ampun? Inampun tayo naman na Panginoon. We were adopted by God. Amen? Dati-dati, tayo yung mga Gentiles. Tayo yung mga makasalanan. Pero ngayon, mga minamalong tinanggap natin si Jesus, ang sinasabi ng Biblia, idinugtong tayo sa sanga. At ngayon, buhay natin, kilos, salita, dapat pag-iisip, dapat mga tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga tawag natin, Abba Father. Amen? Nakakatawag tayo. Amen? Dahil inampun tayo ng mahal na Panginoon. Pero sometimes, para bang kapag tayo inampun mga minamahal, yung ugali natin, amen, nandun pa rin. Gusto tayong turuan ng mahal na Panginoon. Para maging mga anak ng Diyos. Sa kilos, sa isip, sa salita, sa puso. Dapat mga anak ng Diyos, dapat tayo. Hindi pwedeng barumbado yung ating pagsasalita, kilos, pero masasabing anak ng Diyos ka. Hindi pwede yun. Amen? So, ang sinasabi naman na kailangan ko ng pastor, kailangan ko ng mga ngaral, kailangan ko ng mga magkakalinga para maging perpekto ang iglesia ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ikaw ay binago sa kinagisnan mong ugali, sigurado yan, resistance to change. Amen? At yan ang dahilan kung bakit kapag tayo po'y tinuturuan, nasasaktan tayo, sobra ka na pastor, sobra ka na beloved or the preacher, sobra ka na. Sinisikil mo na kami sa ginagusto naming gawin. Gusto ng Diyos na maging tunay na anak ng Diyos ka hindi lang sa by spirit, kundi maging sa isip, sa salita, sa gawa, sa kilos. Dapat ang maging anak ng Diyos. Amen. Kaya nga, sabi ng ilan, hindi na importante ang kabanalan, ang importante sa puso. Sino may sabi sa iyo? Amen? Hindi na po importante, maski na mag-shorts na lang ako, maski na magpantalon ako sa mga babae, okay lang yan. Sabi naman na Panginoon, if you are really holy, magpagabanal ka sa loob at sa labas. Hindi pwedeng sa loob lang. Ang bayabas, kung ang lasa niyan mga minamahal ay bayabas, siguradong ang itsura niyan sa labas bayabas kapag natural. Amen. Amen. Totoo yun. Hindi po pwede maglasang mangga ang bayabas. Amen. So ang lasa, itsura, vitamins, ang itsura sa labas, dapat isang bayabas yan. Brother, meron namang nagagawa ngayon yung yung powdered, meron naman yung tubig, di ba? Yung juice, di ba? Hindi yun natural. Fake yun. Manawahan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung natural, kung anong itsura ng pinitas mo, yun ang makikita mo sa labas. Ganon din po ang pagiging banal ng anak ng Diyos. Amen? Pero mayroon pang mga Kristiyano na gustong-gusto nilang ayaw sundin ang kabanalan. Bakit? In-offer yun sa kanila ng makasanlibutan ng dati Yun ang gustong baguhin na mahal na Panginoon. Yun ang bago dahilan kung bakit sometimes nakakarinig ka ng rebuke. Sometimes tinuturuan tayo. Dahil gusto naman na Panginoon maging perpekto ang kanyang mga anak. Lahat po na nakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal ang sabi ng Biblia, yung mga bagay na yan, dapat hindi na yan ang pinagtutunan ng pasin. Normal na lamang dapat yan. Na pag tayo mamuhay, dapat alam natin na may kabanalan. Pero sometimes, na-focus tayo dyan, nakakalimutan natin humakbang patungo sa buhay na walang hanggan. Amen? Kindly, dito sa Aklatang Hebrews, Kabanata 12, Talatay 1, lahat po muna ng hindi inantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kindly. Sa Aklat ng Hebreo, Kabanata 12, Talatay 1. Amen. Kaya't yamang nakukupkup tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin at ating takbuhing may pagtitiis, ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong burden ngayon kung bakit ikaw ay nagsasabing
nahihirapan kang maglakad patungo sa iyong kalsada. Sometimes, ayoko na mahal na Panginoon, out na ako. Ayoko na, bababa na ako mag-iawit, bababa na ako maging manggagawa, bababa na ako maging instrumentalist, bababa na ako maging elder. Amen? Ano po nagdadahilan sa iyo ang bigat? Ano sabi diyan? Kindly, sa Tagalog, Gyamang nakukub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi. Marami nakakatingin sa atin, hindi ito saksi ni Jehovah. Amen? Saksi, yung ating mga witnesses. Amen? Sabi niyan, nanay mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, nakikita nila kung paano ka binago ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi niyan, itabi namang walang liwag ang bawat pasan. Itabi lang. Amen? At ang pagkakasalang pumipigil sa atin. Pwede ba? Yung mga bagay na yan, huwag mo nang masyadong pagtuunan at parating pinagbibigyan na lang ang sarili natin. Pag sinabi na mahal na Panginoon yan ay pagkakasala yan, huwag mo nang gawin. Amen. Pag sinabi na mahal na Panginoon, huwag ka nang luluhol sa ribulto, huwag ka nang lumuhol sa ribulto, huwag ka nang prosesyon. Amen. Praise the Lord. Dahil pinalaya na tayo dyan. Ang sabi naman na Panginoon, itabi mo na yan. Ha? At ang pagkakasabi, at ang ating takbuhin ng may pagtitiis, ang takbuhing inilagay sa harap natin. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang mga ilang Kristiyano ay hindi makaabante dahil more on focus sa paggawa ng makasanlibutan, ipinamana at hinahanap yung binigay ng sanlibutan. Amen? Bumabalik-balik tayo doon. Sabi, huwag ka nang magsugal. Sugal pa rin tayo. Huwag ka nang mag-inom. Inom pa rin tayo. Huwag na magrilyo. Sigarilyo pa rin tayo. Amen? Magmuhay ka na may kabanalan. Gawa pa rin tayo ng gawa ng mga bagay. Huwag ka na magsinungaling. Huwag ka na. Ginagawa pa rin natin. Bakit? Kasi yun ang nakasarapan natin sa makasanlibutan eh. Amen? Pero anong sabi ng mahal na Panginoon? Itabi mo na yan. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kung noong panahon ng mga apostoles, sinasabi ng mahal na Panginoon, God's coming, draw it nigh. Ang pagbabalik ng Diyos ay malapit na. Di lalo tayong napakalapit ngayon. Amen. Pagdating mamaya, bukas, makalawa, hindi natin alam. Ang tanong, kapag dumating ba ang mahal na Panginoon, ready ka na ba sa sinasabi nating rapture of the church? Amen? Baka saka tayo magsisi. Baka saka tayo sasabihin, sana nakinig na ako. Sana ginawa ko na. Sana nag-overnight na ako. Sana nag-miraculous na ako. Sana dumanan ako na. Amen? Pero sometimes, ang mahirap ang minamahal, sarili pa rin natin ang sinusunod natin. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, pwede ba itabi mo na yan at lakarin mo na ang patungo sa iyong kaligtasan? Palakpakan mo natin ang ating wala Panginoon. Amen? Amen? So what is the goodness of God? Ang sinasabi niya mga minamahal, the goodness of God, He reached us to help us meet His holy standard. Ano po niyo mga minamahal, ang kabanalan ng Diyos ay hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Amen? Hindi po totoo mga minamahal na nilower ng Diyos ang kanyang standard just to meet us. Hindi po totoo yun. Ang Diyos ay banal. Siya po'y galit sa kasalanan. Inulit ko siya'y galit sa kasalanan. Hindi siya galit sa makasalanan. Ang galit siya doon sa kasalanan. Amen. Parang anak lang natin yan na may cancer. Amen? Yung cancer. Galit na galit tayo doon sa cancer. Pero hindi natin kaya magalit doon sa anak natin na may cancer. Amen. Ganon din ang mahal na Panginoon. Tayo mga makasalanan, ang galit siya ay yung kasalanan na nasa akin. Amen? Pero tayo makasalanan, mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Anong ginawa niya? Nag-reach out siya. Para na sa ganun mga minamahal, tayo makasalanan ay makaabot doon sa standard ng mahal na Panginoon.
May sinasabi parati sa atin ng ating, sometimes narinig ko na ito sa ating beloved Lord preacher. Tanggalin natin yung tinatawag na crab mentality. Lahat ng nakaalala niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano po yung crab mentality? Ang crab mentality daw, mga minamahal, yung kapag umaangat na yung kaniyang kapatid, yung mga nasa baba, hinihila nila pababa. Amen? Crab mentality. Hindi yun ang ginawa ng mahal na Panginoon. Ang ginawa ng mahal na Panginoon, ang gusto niya, ito yung standard niya, instead na pababa ang hila, paakyat ang hila. Inaangat niya tayo upang yung standard natin sa ating pamumuhay ay ayon sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Anong ginawa, mga minamahal? Kaya nga sabi diyan, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hebrew chapter 8, verses 10, and then italon sa 12. Kindly. Aklat po ng Hebreo, Kabanatay 8, talatay 10, talon sa 12, ito pong nakasulat. Sapagkat ito ang pakikipagtipang aking gagawin sa sangbahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at sa kanilang mga puso'y aking isusulat ang mga ito. At ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang makasalanan ay hindi ko na aalalahanin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sinabi ng talata, mga minamahal, kindly sa Tagalog? Sabi diyan, sapagkat ito ang pakikipagtabang aking gagawin sa bayan, Israel. Pagkatapos ng mga araw na yaon, yung dating mga makasalanan natin, sinabing ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at sa kanilang puso'y aking isusulat ang mga ito. At ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Tingnan niyo yung ginawa ng reach out ng mahal na Panginoon? Amen? Anong ginawa niya sa mga kasalanan natin? Kylie, next. Sabi diyan, sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko na aalalahanin pa. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Take note, ang Diyos ay Diyos na mapagpatawan. Amen? Dire-diretso yan. Ang ginagawa niya tayo, mga pinapatawad tayo. Kapag tayo, mga minamahal, nakaigawa ng pagkasala, balik tayo dito, hingi ng kapatawaran. Mahal na Panginoon, tulungan mo ko, patawarin mo ako kung makasalanan. Nagpapatawad ang Diyos. Kailan magsasara yan? Amen? Alam niyo yung arka? Habang nakabukas yung arka, tuloy-tuloy ang pasok ng mga 2 by 2 by 2 by 2. Amen? So hanggat hindi nakasara yung arka, diba? Bukas yan, nakakapasok lahat. Amen? So, bawat araw habang nakabukas ang arka, may pagkakataon tayong pumunta, tumugon sa tawag ng Diyos. At yan, mga minamahal, every time tayo nadadapa, mahal na Panginoon, tulungan mo ko, tatayo ka, tuloy ang pagpapatawad na mahal na Panginoon. Amen? Pero yung arka, nung isinara yung arka, maraming nagtatawag, Noe, buksan mo kami. Anong sinabi ni Noah? Hindi ako ang nagsara ng pintuan ng arka, kundi ang Diyos. Amen? Sino ang makakapagsara ng kaligtasan? Walang sino man sa atin. Tanging ang Diyos ang magsasara ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Everybody shall praise the Lord. Habang bukas ang kaligtasan na ini-offer ng mahal na Panginoon, huwag kang mahiya na humingi ng kapatawaran sa Kanya. Kapag nakaramdam ka ng hiya, pride yan. Amen? Kasalanan na ako. Uy, grabe, kailan ka ba hindi nagkasala? Amen? Hindi na ako matuwid. Kailan ka naging matuwid?
Amen? Alam na yan na mahal na Panginoon. Ang hinihintay na lang niya, humingi ka ng kapatawaran. At ang sabi ng Biblia, kalilimutan niya ang mga nagawa mong pagkakasala. Siya'y magiging Diyos mo at ikaw ay kanyang magiging anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Learn from yung kanta natin na Stubborn Love. Nakita niyo mga minamahal, bakit may kantang Stubborn Love? Dahil despite na tigas ng ulo natin mga minamahal, ang mahal na Panginoon patuloy nagpapatawad sa atin. Kaya nga stubborn eh. Tigas ng ulo ng Diyos. Grabe magmahal. Maski na nakakainis na tayo mga tao, pero siya hindi pa nainis. Bakit? Hindi kasi tao eh. Siya ay Diyos eh. Amen? Kaya ba sinasabing stubborn love ang mahal na Panginoon? Huwag kang mahiyang tumawag sa mahal na Panginoon sapagkat ang Diyos ay mapagpatawad na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 145 Psalms, Aklat ng Awit, 145, talatay 8 hanggang 9. Kindly. Amen. Dito po sa Aklat ng mga Awit, ang kabanata 145, ang talatay 8 hanggang 9. Ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at dakila sa kagandahang loob. Ang Panginoon ay mabuti sa lahat at ang kanyang mga malumani na kaawaan ay nasa kanyang mga gawa. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Bakit tayo na sinasabing every day is a chance for us for the blessings of God? Amen? Bawat araw, bawat minuto, bawat segundo. Bakit? Ang sabi kasi, mga minamahal, kaya sa Tagalog, sabi niyan, ang Diyos ay, ang Panginoon ay mapagbiyaya. Grabe. Kung bakit ka binibigyan ng mga pagpapala, normal na yan sa Kanya. Huwag mo nang tanungin, mana pa yun, bakit mo ko pinagpala ng kotse? Bakit mo pinagpala ng trabaho? Bakit mo pinagpala ng anak? Bakit mo pinagpala ng mga anumang possessions meron kami? Huwag mo nang tanungin. Normal na sa Diyos yan. Ang Diyos ay mapagbiyaya. Palakpakan mo natin ang ating wala pa doon. Everybody shout, praise the Lord. Puspos ng kahabagan. Amen? Ano pa yun, grabe. Naging rebelde ako, nakapatay ako ng mga tao, naging drug addict ako, sinira ko ang buhay ng maraming tao dahil sa pagiging pusher ko. Bakit mo pa rin ako tinanggap, mahal na Panginoon? Huwag mo na siyang tanungin, sapagkat siya'y puspos ng biyaya. Amen? Naaawa siya sa bawat sa atin. Sabi niyan, banayad sa pagkagalit. Ano, Panginoon, bakit yung kapitbahay ko, inaapi ako, hindi mo pa ako iginihiganti sa kaniya? Bakit ang aking mga taong na sinasaktan ako, hindi mo pa pinupuksa? Huwag ka na magtanong, sapagat siya, banayad sa pagkagalit. Nang umuusok na ang ilong ng tao, pero ang Diyos, hindi mo maramdaman na magigalit siya, dapat banayad siya sa pagkagalit. Amen? Pero pag sinabing banayad sa pagkagalit, hindi ibig sabihin, dire-diretso yan. Kapag dumating yung tinatawag nating pagsara ng kaligtasan, still you failed to come to Jesus. Doon makikita yung tinatawag nating the goodness and severity of God. Amen? Amen? Sinasabi nga ng talata, mga minamahal, ay tignan mo ang kabagsikan at kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal ay tinitignan ng bawat isa. Kaya tayo po mga minamahal, sabi diyan, habang bukas ang kaligtasan, huwag kang mapagod humingi ng kapatawaran. Dahil ang Diyos nagpapatawad. Amen? Lahat po ng handang parating humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Nakita niyo yung kanta kanina, yung awit-awit natin, the warrior is the child. Amen? Amen. Alam po niyo mga minamahal, sabi ko kay Ate Liz noon, ba't paborito niyo yung warrior is the child? Sabi niya, because people look at us as warriors, fighters, strong. Nakikita tayo ng mga tao. Dahil mga Christian, dapat
hindi ka nagkakamali. Dapat prim and proper ang dapat ang kilos mo dahil anak ka ng Diyos, hindi ka na nagkakasala. Yun ang tingin nila sa atin. Amen? Pero sinasabi na mahal na Panginoon, the warrior is a child. Anong ibig sabihin yan? Ang bata ay nagkakamali. Hindi siya totoong expert. Amen? Amen? Paano na nagagawa yung mga bagay? Excellent works. Paano nagagawa ang pagtupad sa kalooban ng Panginoon? It is not because of us, but because of God who is perfect, who is strong. Yun ang gumagawa ng bagay na mayroon tayo. At yan walang iba, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya nagagawa natin ang mga bagay. Paano natin magawa na pag pinatong ang kamay sa may karamdamang kanser? Sa pandalangin ng mahal na Panginoon ng ating mahal na pastor, gumagaling ang kanser. Paano pag nagpuri ka, tapos may COVID-19, yung ating mahal na kapatid, yung patutuo niya, puri lang, nagpasting. Grabe. Even lahat ng kasama niya, PSG siya. Pero bakit nung papuri niya, pinagaling ng mahal na Panginoon? Hindi naman siya doktor. Pero yung Diyos na nasa kanya, kaya magpagaling ng anumang klaseng karamdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, sabi niyan, kapag tayo po mga minamahal ay gumaganap ng bagay na yan, huwag natin pagtakaan ang kabutihan ng Diyos. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang mga minamahal, isatabi mo na yung mga kasalanan na yan, mga bagay na hindi alam ko na 2023 na ngayon. Amen? At ang gawin na natin, humakbang na patungo sa ating kanya-kanya kaligtasan. Amen? Amen. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, minsan nabasa ko. Alam niyo yung si Apostol Pablo, mga minamahal, puri sa loob, nasa kulungan sila, kinulong sila. Amen? Habang sila po mga minamahal pupuri, grabe, kumilos ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Anong sabi diyan, yung mga bilangguan bumukas at yung kanila mga chains, shackles na meron sila mga minamahal, natanggal. Amen? At hindi lang kay mga apostol mga nangyari yun, kundi lahat ng mga preso doon, mga minamahal. Sila po mga minamahal ay nakalabas, nandun lang. Lumabas sila doon. Pero alam po niyo mga minamahal, nung nakita nung gwardya na nakalabas na sila, kwento ko na lang, din natin babasahin. Ang gusto ng gwardya, kunuhan niya ang kanyang sword at kanyang papatayin ang kanyang sarili. Bakit? Sapagkat siguradong magiging answerable siya, lahat nakatakas ba naman? Amen? Pero bago patayin, mga minamahal, ng gwardya ang kanyang sarili, sabi ni Apostol, huwag mong gagawin yan sa iyong sarili. Hindi kami tumakas, narito lang kami. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Ang totoong pinalaya ng mahal na Panginoon, di ba meron tayong sometimes tayo may mga pagsubok sa buhay. Ang nangyayari, tayo galit na galit at gusto natin makawala. Amen? Ito mga minamahal, pinalaya siya mahal na Panginoon. Sila po mga minamahal ay lumabas. Pero hindi sila tumakbo at tumakas. Nandun lang sila sa gilid. Anong ibig sabihin nila mga minamahal? Ang grabing himala na yan ay hindi lang para sa mga Kristiyano, kundi sa mga magiging Kristiyano pa. Yung gwardya, nung narinig niya mga minamahal, na sabi na nandito kami, we all have the power, we all have the chance to go out and do our escape. Pero hindi kami umalis. Sabi niya, anong gagawin ko para ako'y magmana ng buhay na walang hanggan? Sabi nung gwardya, dati-rating nagpapahirap sa kanila, dati-rating pag nagpakain, sinisigaw-sigawan sila, pero nakita ang himala ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Sabi niya, anong gagawin ko para magmana ng buhay na walang hanggan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong kailangan? Kapag tinanggap natin ang pagpapala, hindi mo ka dapat magalit doon sa mga dating umalipos sa iyo. Hindi ka dapat magalit at sila'y husgahan mo at sila'y gantihan mo. Hindi yon ang kalooban ng Panginoon. Sila rin ay makasalanan katulad natin. Amen? Ipanalangin mo sila. Pakita mo kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? At doon mo makikita mga minamahal na tayo palang lahat ay pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng Roma, Kylie. Kabanata ay 2, talatay 4, Kylie.
From the book of Romans, chapter 2, verse 4. Aklat po ng Roma, Kabanatay 2, talata po ay 4. Ito po ang nakasulat. O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito na naman. Tayo mga magulang, kapag tayo po ay nagdidisiplina sa ating mga anak, anong ginagawa natin? Palo dito, palo doon. Sige! Hindi ko sinabing bawal magpalo. Amen? Amen. Sinabi ng Biblia, paluin mo, huwag mo ipagkait ang palo. At siya bibigyan mo ng buhay. Amen? Pero sometimes mga minamal, ginagawa na natin punishment ito. Ang sinasabi ng Biblia, tulad din sa mag-asawa, mga minamal, sometimes, hindi ka pwedeng mambabae, hindi ka pwedeng manlalaki. Ginagano natin mga minamal. Amen? Pero itong mga tao, hindi po tayo mga robots. Na kapag nakaprogram, hindi ka man lalaki, hindi ka man bababae. Totoo yun. Amen? Anong gagawin mo para yung asawa mo hindi man lalaki, hindi man babae? Sabi niyan, bigyan mo siya ng rason para ikaw ay hahanap-hanapin niya. Amen? Subukan mong magbunganga ng magbunganga. At ang asawa mo ayaw na niyang umuwi dahil puro pagbubunganga ang naririnig niya. Lalo kang lalayasan. Kala mo natatakot siya sa pagbubunganga mo? Hindi totoo yun. Amen. Subukan mo saktan ang mahal na sweetheart mo para lang takutin mo na hindi siya gumawa ng kalukuhan. Hindi magtatagal. Gagawa ng kalukuhan yan. At kapag nakakuha ng tsansa, iiwanan ka niyan. Huwag mo sabing tinatakot mo siya dahil hindi siya natatakot sa iyo. Anong kailangan mong gawin? Pakitaan mo siya ng pagmamahal. Pakitaan mo siya ng bagay na hindi kayang ibigay ng ibang tao. Sigurado ko yan. Kapag kausap niya yung maraming mga tukso, sasabihin niya, mas the best yung aking sweetheart kaysa sa'yo. Malaman po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. Paano niyo mapapatunayan na talagang binago na tayo ng mahal na Panginoon? Sa totoo lang mga minamahal, sinabi ng Biblia, never play with the devil. Amen? Pero sometimes may mga bagay na the devil keeps on coming to you. At talagang may mga bagay na talagang hindi mo maiwasan na talaga they're there. Amen? Paano patunayan? Despite all the offer is free and still you choose to go home and look for your wife and your husband. Yan ang ibig sabihin, binago ka na ng ating mahal na Panginoon. Amen? Paano nangyari yun? It is because ipinapakita mo ang kabutihan ng Diyos. Kung gusto mong bumalik sa mahal na Panginoon, ito na. Ang sabi ng Biblia, hinahamak mo ang kayamanan ng kanyang kabutihan at ang kanyang pagtitiis, ang pagpapahinood, hindi natin pinapansin. Pero tinan niya, na hindi mo nalalaman na ang kabutihan pala ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Paano kailangan natin naisipan na tayo magsisi at lumapit sa Diyos? Nung nakita natin na ang ating mahal na Panginoon, bagamat ikaw ay makasalanan, may cancer ka, pinagaling ka pa rin. Sa patotoo, di ba nung tayo unang punta sa krusada, nakarinig tayo ng mga patotoo? Despite mga mamatay, mga killer, yung mga makakaliwa, sinabi, babarilin ko yan. Pero nung sinabi, mga minamahal, nakita naman na Panginoon, na ginagawa ng mahal na Panginoon, that despite masasama ang mga tao, pinagpapala pa rin sila. Bandang dulo, sa bandang nagawain, nandun na sila sa gitna, nagtatas na rin ang kamay, naghingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya't napakahalaga ng patotoo. Amen. Bakit ang patotoo? Ang patotoo ay patungkol sa kabutihan ng Diyos. Huwag mong tutulugan ng patotoo, kapatid. Amen! Sapagkat sa pakikinig mo ng kabutihan ng Diyos, ikaw na nanlalamig, ikaw na gumagawa ng kasalanan, magsisimula kang luluhod at hihingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya hanapin mo parati ang kabutihan ng Diyos sa bawat circumstansya. Kaya nga sabi dyan, mga minamahal, lahat ng mga bagay na nalaman ang kabutihan ng Diyos, siya pala umaakay sa iyo sa pagsisisi.
Amen? Kada banal na gawain, hanapin mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Kapag may problema, nasaan kumikilos sa mahal na Panginoon? Bakit ngayon may problema ka, may karamdaman ng anak mo, pero hanggang ngayon buhay pa rin? Amen? Namatay ang anak ko, brother! Pero nung namatay ang anak mo, nagkaroon ng Bible study, ngayon naglilingkod ka na sa mahal na Panginoon. All things work together for good to them that love God and those who are called according to His purpose. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Malapit na po tayo magtapos. Romans chapter 2, verse 4. Kindly. Aklat ng Roma, Kabanata 2, talata 4. Ibig sabihin ng Roma 2:4. James, Santiago 1:17. Ibig sabihin ng Santiago, Kabanata 1, talatay 17. Ito po nasulat. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw na walang pagbabago ni kahit anuman ng pag-iba. Palakpakan po natin ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakatanggap ng pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal, ang bawat mabuting kaloob at bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas. Whether our gifts na meron tayo, financial ba yan, spiritual gifts ba yan, o physical na ating mga pagpapala, lahat ng mga mabubuti na yan, saan galing? Sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. Totoo yan, mga minamahal. Amen. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, na bumababa mula sa ima ng ilaw na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iba. Grabe! The reason pala kung bakit tayo pinagpapala, mga minamahal, because God knew us. Kilala tayo ng mahal na Panginoon. Huwag mo sabing hindi ka naririnig ng Diyos. Huwag mo sabing hindi ka napapansin ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kilalang kilala tayo ng ating mahal na Panginoon. Even the number of our hair, yung strand, alam ng Diyos ang bilang niyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang tawag ka ba, you called me by my name. Alam po niyo mga minamahal, kapag tayo po mga tinawag sa ating mga pangalan, close na kayo niyan. Diba? Pag si Presidente, pag sinabi, Lieutenant Colonel Dimapulis, ginanong pa yon, hindi pa sila close niyan. Pero pag ang tawag ng Presidente sa kanya, Jerry! Sabihin, close na silang dalawa. Ganon din naman na Panginoon. Ang sabi niya, you called me by my name. Ibig sabihin, very close sa mahal na Panginoon sa bawat anak ng Diyos. Amen? Amen? Kaya ngayong patutunan ng ating mahal na kapatid, ikinahihiya niya yung kanyang pangalan. Bakit? Ang kanyang pangalan talaga, mga minamahal, pag nagpapatuto siya, ako si Brother Eli, ginagano niya. Nagtataka siya mga minamahal, yung palang pangalan niya totoo, Elidoro. Amen? Kinahihiya ko dahil ang pangalan ko, Elidoro, para mabantot. Pero yun ang pangalan na binigay sa'yo. God called you. Amen? Tinawag ka niyan. Ano mo pa importante yan? Ang importante, kilala tayo at mahal ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo malakas. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, huwag kang mahiyang lumapit sa Diyos. 1 Timothy, last 3 verses. 1 Timothy chapter 2, verse 5 up to 8. Amen. Aklat po ng unang Timoteo, Kabanatay 2, talatay 5 hanggang 8. Ito pong nakasulat. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus, na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat, na pagpapatotoong mahahayag sa sariling kapanahunan, na dito'y itinalaga ako na tagapangaral at apostol. Sinasabi ko ang katotohanan, hindi ako nagsisinungaling. Guro sa mga hintil sa pananampalataya at katotohanan. Ibig ko ngang ang mga tao'y magsipanalangin sa bawat dako, na iunat ang mga kamay na banal, na walang galit at pakikipagtalo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tendency ng tao na kakasala, nahihiya na lumapit sa Diyos.
because that is pride. Amen? Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, huwag kang mahiyang lumapit sa mahal na Panginoon. Amen. Alam na niya na makasalanan tayo. Alam niya, huwag mong pasikatan ng Diyos. Alam na niya. Amen? Amen? Ipasikat mo sa mahal na Panginoon, ito ako mahal na Panginoon, alam ko mahina ako. Aminin mo na mahina ka. Kailangan mo ng tagapagligtas. Yun ang gustong-gustong marinig sa'yo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi diyan, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Yesu Kristo. Sabi ng ilan, ay, akala ko ba si Jesus? Diyos. Bakit yan tao? Tao. Amen? Ang sinasabi ko, ang mahal na Panginoong Jesus, kung dadalo kayo ng dadalo, maririnig yan. Ang Diyos, walang ibang Diyos, kaisa-isang Diyos. Dahil sa pagmamahal niya, hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos at siya'y nagkatawang tao. Amen? Pag sinabing hinubad na iwan, yung kanyang pagka-Diyos, at siya nagkatawang tao. Nung siya nagkatawang, siya tao. Anak ng Diyos ang tao sa kanya. Amen? Unang sa ganun, siya ng tao, mga minanapayubay sa krus, kaya siya nakatawag, Father! Forgive them, for they know not what they're doing. Yung tinatawag ng Father yan. I-explanation natin yan mga minamahal, alam na natin yan. Pero ang mahal na Panginoong Isus, bilang tao, siya naging tagapamagitan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, walang sino mang tao makakadirekta sa Diyos, kundi sa pangalan ni Jesus. Sapagkat siya ang tagapamagitan. Siya nakakaintindi na tayo naging makasalanan. Siya nakakaintindi mga minamahal. Amen? Kaya nga kapag yung mga sinasabing, ay, maliit na Diyos lang si Jesus. Ang mighty kay dito tayo kay Jehovah. Ginagano natin mga minamahal. Hindi ka kilala doon. Kung talagang walang Diyos, walang mahal na Panginoong Jesus, na lumilinis sa kanyang dugo, hindi ka makakalapit doon. So lahat ng prayer mo, paano na? Siya yung, itong taong Kristo ito mga minamahal, siya yung dating Diyos na kaisa-isa. Nung siya'y bumalik sa langit. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita nyo, nung bumalik sa langit po, minamahal, hindi naiwan ang kanyang katawan sa libingan, sa taas sa langit. For the invisible things of God has now clearly seen. Amen. Amen. Nakikita natin, at yun mga minamahal ang Diyos, kapag nanalangin ka sa mahal na Panginoon, ang sino mang nakilala sa'yo, kinakakita sa Ama, kapag nanalangin tayo sa mahal na Panginoon, siguradong darating yan sa Ama. Bakit? Siya yung Diyos na nagkatawan tao. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. I hope that is clear, ha? Baka tayo malito dyan. Next, ibinigay ang kanyang sarili na ipangtubos sa lahat at nagpapatutong mahayag sa sariling kapanahonan. Grabe! So siyang tagapamagitan mga minamahal. Kaya ang next slide dyan, na dahil dito itinawag ko tagapangalan ng apostol, sinasabi ko ng katotohanan, hindi ako nagsinungaling. Guro sa mga hintil. Tayo, mga apostol, mga minamahal, sa mga pananampalataya at katotohanan na dito'y itinalaga ako. Next. Ibig ko ngang ang mga tao'y magsipanalangin sa bawat dako. Huwag tayo mapagod manalangin sa Diyos. Lahat ng parating na nanalangin sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun, mga minamahal. Huwag kang matakot at mapagod manalangin sa mahal na Panginoon. Hinihintay parati ng Diyos ang panalangin mo. Amen? Amen? Kaya kapag tayo po mga minamahal, ay tayo po mananalangin mga minamahal, nandun. Yung ating pagnanais na tulungan tayo ng ating mahal na Panginoon. Hindi lang tayo, kundi yung para sa ating mga kababayan, ating mga kakilala. Amen? Kaya mayroon tayong ginagawa, sabi niya, we pray for each other. Hindi pwedeng puro ako na lang. Amen. Kulang tayo sa oras, mga minamahal. But learn to know the pattern of prayer, yung the Lord's Prayer. Hindi sinabing, yun yung italangin mo. Hindi ka na. It is a pattern of prayer. Kung paano ka manalangin sa itinuro ng mahal na Panginoon. Amen? So, kung titinan niyo yung bagay na yun, mga minamahal, doon dapat tayo, the way how we think, we feel, and we utter every time we pray unto God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, uling talata, unang Thessalonica, kindly, Kabanata 5, talata 16 hanggang 19. Amen. Amen. Saklat ng unang Thessalonica, Kabanata 5, talata 16 hanggang 19. Amen. Mga galak kayong lagi, magsipanalangin kayong walang patid,
sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Everybody shall praise the Lord. Anong sinabi niyan, mga minamahal? Mga galak kayong lagi. Hindi niya sinabing mga saya kayong lagi. Ang pag sinabi nagagalak ka, hindi mo kailangan humalakhak. Ang nagagalak na tao, nasa loob ang kagalakan. Amen? Amen? So, maski na anong problema yan, you can, every time na mayroong mga problema, napapagtagumpay na kapag tanggalin natin ang kagalakan na yan, nabigay na mahal na Panginoon. Sabi diyan, mga galak kayong lagi. Next, magsipanalangin kayo ng walang patid. Sabi ng kaibigan, yung ating brother, Brad, ibig ba sabihin ito, sa lahat ng oras, manalangin ako, maski naglalakad. Kasi sabi, walang patid daw. Amen? Amen? Ang sinasabi, mga minamahal, sabi diyan, na kapag tayo po may mananalangin, mga minamahal, sabi yan, diretso pa. Next verse. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo. Pagising mo sa umaga, manalangin ka at magpasalamat sa Diyos. Amen? Bago ka kumain, nananalangin ka at pasalamatan mo ang pagkain tinanggap mo. Bago ka umalis, papunta sa trabaho, manalangin ka at pag-ingatan ka na mahal na Panginoon. Pagdating mo sa trabaho, kapag nakarating ka ng safe, pasalamatan mo ang Diyos dahil nakarating ka ligtas at hindi ka na disgrasya. Sa bawat pagtrabaho na ginagawa mo, pasalamatan mo malapang kung yan na pagtagumpayan mo. Kung may mga obstacles na dumating sa iyo, buhay ka pa rin sa gabi, manalangin ka at ipagpasalamat mo yan sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, in all na bawat nangyayari sa iyong buhay, pasalamatan mo at through prayers and worship ang mahal na Panginoon. Amen? Amen. Next. Ituloy natin yung talatang yan, mga minamahal. Sabi niyan, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Anong ibig sabihin, mga minamahal? Dapat parati mong nararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan magsisigaw at maglulundag para damin mo ang banal na presensya. Sometimes, mga minamahal, kapag nagdadrive ka, patugtog ka lang ng papuri, hindi mo nararamdaman mo, naiiyak ka na. Amen. Amen. Sapagkat ang pagdama ng banal na presensya ay hindi sa sarili mong kalooban. Yan ay regalo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minsan nga, ito, nandun kami sa likod dito, habang nagpa-practice sa mga choir. Biglang may narinig kami nagpananalangin, beloved sister. Ang pananalangin, hindi mo kailangan ng napakahaba. Ang kailangan mo lang, sinseridad na nanggagaling sa iyong puso. Amen? At kapag nanalangin ka ng with sincerity, mararamdaman yan ng mga nakikinig. Malayo kami, pero ramdam namin ang pagpapasalamat ng bawat anak ng Diyos. Huwag mong pasikatan ng tao. Huwag tayong magpasikat sa tao. Magpasikat tayo sa mahal na Panginoon. Aminin natin na hindi natin kaya kung wala ang mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Let us worship the Lord. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things You do through me as as great great things I have have done. done. And now you Gently break me. just lovingly take Thank you me so much, Lord. and hold me as my Father, and hold me as My Maker. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down? cause each time I will fall short of your glory. I
how far will forgiveness abound? And you answered my child, I love you. for as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Even praise the Lord. I may grow I feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that keeps me hanging. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. I ask you, how many times will you pick me up? Letting you down, 'cause each time I will fall short of your glory. How far in forgiveness Abound. and you answer, Thank you, Lord. I love you. For as long as you Hallelujah. seek my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Tingnan niyo mga pinamahal yung verse 3. As As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid in Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply love you, Lord. by giving up my life to you for all that you've Given given to to me. me. Hallelujah, hallelujah. I ask you How many times will you pick me up? when I keep Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. each time I fall short of your glory. How far in Forgiveness abound, and you answered. I love you. Thank you, Lord. Seeking my face. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. power of my daily sufficient Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I ask you, how many times will you pick me up if I keep on letting you down? 'Cause each time I will fall short of your glory. How far Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. I love you. As long as you seek my face, walk in the path of my daily sufficient grace. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. When I keep on Praise the Lord. letting you down, and each time I will fall short of your glory. How far will Let us worship the Lord. Kung binabahal po rin natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Then praise the Lord, praise the Lord. I ask you how many times will you pick me up when
I'll keep on dancing. And this time I'll look for sure of your glory. I'll follow forgiveness and love. And you answered my son, I love you. For as long as you saved my days, you walk in the power of my sufficient grace. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, ating beloved newcomer, tanggapin po ninyo ang ating mahal na Panginoon. Walang imposible sa Diyos. Ano man inyong kalagayan sa oras na ito. It is not us, but it is our God that matter most. All you have to do, accept Jesus. Tanggapin mo ang mahal na Panginoong Jesus. At walang bagay na magiging bahid. Sa oras na ito, lahat ng aking sabihin po ninyo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako po'y makasalanan. Nais ko magmana ng buhay na walang hanggan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking Diyos at tagapagligtas, hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lamang po. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal, pinag itong mga minamahal kaming kapatid, lumapit sa iyo, both sa Facebook live stream, nandito mga minamahal na Panginoon. Tagutin mo kanilang pangangailangan sa may malang kaparaanan, walang bagay na nalilingid sa iyo. Talastas mo lahat ng kanilang pangangailangan. Tugunin mo sa pandalangin na aming member Banglista with Estrada Almeida. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Sulat mo kanilang pangalan sa aklat ng buhay, sa pulang kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa malapit dalawang kamay taas. Walang posible sa Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapit ng Jesus. Tastas mo mga aming puso't isipan. Walang bagay na mahirap sa iyo. At sa pandalangin na aming gagamit ng Bangista with Estrada Almeida, aming dinadalangin, sinasaway lahat ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, COVID-19, leukemia, heart attack. Cast out in Jesus' name. We burn the fire of darkness, cast out. Lahat ng uri ng karamdaman be healed in Jesus' mighty name. Lahat ng mga panunupaypay, mga gawa ng kaaway sa aming po, pag-abagabay sa iglesia, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness at ang makainang cast out in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen na tayo na po mga minamahal ay tumayo at tayo po itatalon 3 beses. At yan po pananampalataya na yung ating pong mga panalangin ay dinig na ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat po muna na pinagpala pong malakpak ng malakas. Amen. Praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan po na tatapos mami na pag-anasalita.